cellphone ko yung picture at sinabihan niya ako na huwag kang aalis, paayos mo yung load mo kasi kapag ka umalis ka at natumba yung mga load mo na yan, ikaw ang magbabayad niyan, sabi sa akin. Kaya i-share ko sa inyo, isinend ko sa kanya nga yung yung picture. Ito yung picture kaganina, nandito na ganyan yung itsura ng picture kaganina. Problema ako sa load kanina, nasilyan ko nga, na isarado ko na nga ito tapos ninagyan ko na ng seal. Ngayon pinaputol sa akin ng dispatch ko yan, kasi pinicturean ko tong load natin, may problema sa load. Right you guys, good afternoon po sa ating lahat. Once again, it's Lakay here. Nandito tayo ngayon sa Racer, Hillsboro, Oregon. May problema ako sa load kanina, nasilyan ko nga, na isarado ko na nga ito tapos ninagyan ko na ng seal. Ngayon pinaputol sa akin ng dispatch ko yan, kasi pinicturean ko tong load natin, may problema sa load. So ibig sabihin, sabi niya sa akin ipapa-breakdown ko daw. So bali 4 na paleta yan, pinagpatong-patong ng shipper. So tatanggalin ko yung nasa sasabihin ko sa kanila, tanggalin nila yung nasa sa pangalawa, tapos ibababa rito kasi walang harang sa kabila. Magta-travel tayo guys ng ng bundok. Sa Kings Gate pa naman tayo dadaan, medyo paliko-liko yan, tapos medyo terrain, delikado rin doon, kaya mahirap na. Nagpapasalamat ako kasi kanina bago ako umalis, pinicturean ko lahat. Pinicturean ko yung seal, paperworks. Dito si yata, pinicturean ko yung seal, paperworks, kasi yan naman ang scoping, at saka yung temperature ng load. Sila ko doon. Tapos isinend ko sa kanya sa sa cellphone ko yung picture at sinabihan niya ako na huwag kang aalis, paayos mo yung load mo kasi kapag ka umalis ka at natumba yung mga load mo na yan, ikaw ang magbabayad niyan, sabi sa akin. Kaya i-share ko sa inyo, isinend ko sa kanya nga yung yung picture. Ito yung picture kaganina, nandito na ganyan yung itsura ng picture kaganina. Nakita natin, pakita ko sa inyo ang ko sa kanya. Ayan, kung ano yung nakita natin, ganyan yung itsura ng tapos mga paperworks, yung sealed, yan yung sealed kaganina. Nakita natin TK377, which is ito nga yun, pinutol ko na TK3777. Tapos yung sealed na binigay ng Racer, nakikita natin 52304808, which is ito yun, nandito nasilya, nalagyan na nga nila ng sealed yan 523 ito 52304038 4808. Yan, na-break na nga nila naayos na nga yung papeles so nung isinend ko nga sa aking dispatch yun, sabi niya huwag kang aalis dyan, ipaayos mo yan kasi kapag yan natumba, liliko ka pa naman left and right dyan sa Kings Gate. Kapag natumba yan, nalaglag yung paleta na yan, babayaran mo yan, sabi sa akin. Kasi ngayon pa lang nakikita na natin yung problema, tapos hindi mo sinasabi hanggat nandiyan ka pa. Ngayon nandito pa tayo. Kaya naman aantayin ko lang at tignan natin mamaya yung arrangement. Kaya naman guys, nagpapasalamat ako muli sa aking dispatch kasi isinalba niya ako sa bayarin, sa charge, sa load, sa pagkasira ng load. Maraming salamat talaga. Yan. Kasi ako hindi ko na rin naman napansin yun dahil basta na lamang din akong aalis na rin sana
Ang kagandahan lang din, kasi may mga standard operating procedure tayo, isinisend natin sa kanila yung mga picture. Ayan, kung hindi natin makita, kung mali, kung hindi natin akalain na mali yon, katulad niyan, na-check niya, at least may tulong sa atin yon. Kung yun, umalis ako at natumba yun, talagang magbabayad ako. Tapos na naman sanang bayarin natin, sa atin matcha-charge yun. Kasi ako yung driver sa transportation yun Antayin ko lang guys, tapos mamaya pupunta ako sa loob, dadaling ko ito. Sasabihin ko sa kanila, hindi na siguro ako magbibideo sa loob kasi medyo maigpit din ng racer guys Ayoko masira tayo rito. Alright you guys, dalhin natin itong broken seal na binigay nila sa atin. Punta tayo sa opisina nila. Gusto ko na nga sanang umalis kaso buti na lang ganun ang nangyari. Papasalamat talaga ako sa dispatch ko kasi kahit paano nakita nila yung mali, na-correct nila. Otherwise babayad ako niyan kapag natumba ko kasi sa transportation yan guys. Punuan. Alright you guys, nag-green na ulit. Kanina nagpula kanina. Tignan ko nga, i-abant ko lang konti. Tapos i-check natin kung natapos na nila. Nag-break time sila kanina nung pumunta ako dun sa loob Sabi nila, i-check daw ng isa sa kanilang mga tauhan. Nakita ko kanina red. I-abant lang natin, silipin natin yung papama. Okay na ba? Para malaman din natin. Okay lang, sisilipin ko lang. Parang mahigpit na kung sa ilalim. Baka natalak yung mga inya. Naka-green naman. Baka sa ilalim naka-ano. Nakalak sarado naman. Naka-green naman tayo, naka-go naman tayo. Balikan natin. Tignan natin kung naayos na nila para balikan ko yung papeles doon. Ayun, ibinabaan nila. Ayun guys, tama-tama. Balikan natin yung papeles. Sarado ko muna. Yo. Yeah, yan.
K377 yan. Ayan. Ayan guys. Bali, kukunin ko na yung papeles ulit doon. Tatanungin ko sa kanila kung kailangan pa nilang palitan yung aking yung seal na binigay kasi pinutol nga natin. Tanong muna natin doon. Samahan nyo ako. Doon siguro tayo mag-video dun guys kasi alam nyo naman bawal eh. Pinagbawal nila. But it's okay. Ang problema yan kahit na mas kukuha na rin lang ako ng tubig ko kasi may malamig silang tubig doon. Makikikuha na rin tayo. Akit ako sa taas. Ayan guys, tara. Punta tayo doon sa kanilang shipping office. Tako natin papeletos. Balikan natin yung papeles doon. Laking kampanya to ha. Paluwang. Naabot na rin ako ng siyam-siyam dito. 5 oras siguro pag-aantay ko. Pero okay lang kasi ang appointment ko pa naman dito alas 9 ng gabi. Anong oras pa lang ngayon guys? Mga pa lang 7:54, alas 8 pa lang. Kumbaga sa advance pa rin tayo na naludan. Naayos na. Binigyan ako ng bagong plastic na seal. Wala akong tubig guys. Tapos pupunta tayo dito sa magwawasher tapos alis na tayo. Maganda. Yung tubigan nila guys, maganda. Malamig pa. Sarap kumuha ng dito. Tubig. Pisilin mo lang dito. Para sa ganun naman maginhawaan tayo. Ayun, once again nagpapasalamat ako dun sa dispatch ko. At parang isinalba niya ako sa bayarin. Kasi kapag siyempre owner operator tayo kapag kayo nagkaroon ng problema in transportation dahil sa mauga-uga, ipapacharge sa'yo yun. Hindi ka makakaligtas siya kasi yun ang pinirmahan ng owner operator sa kontrata It's good to be always hydrated na sinasabi nila. Kailangan lagi tayong uminom ng tubig kasi guys, mainit ngayon, tag-araw. Yan. Magwaso muna ako. Balikan ko ito dito. A lot of paper. Are you sending everything to your dispatch? Yeah. Okay. They send it to your Yeah. They are sending it to your dispatch. Why you still really? need? Yeah. Oh. That's why I don't need to. Did you ask them? No, You gonna ask them. Yeah. That's a lot. I will make sure. Say hi to the camera. He's gonna do a vlog. Okay. Yeah, I'm doing a vlog. Yeah, I asked them and they tell to me we will going to send it into your dispatch. Maybe you going to ask them too. Yeah, yan guys Ayan, binigyan na tayo ng mga papeles. Nag-asungot na naman tayo dun sa isang tao. Kasi pinipicture nyo, isang bugkos na papel na yan guys. Pinipicture rin, dapat isisid niya sa dispatch niya, no? Siyempre makonsumo rin sa yan. Makonsumo rin sa internet yan. Ayun yung bagong sale. Andyan, krinos outan niya yung previously na sale. Tapos nilagyan yung bago. Yan. Maigi na rin yung ganon. Para sa ganon wala tayong aberya. Baka kasi matumbaan tayo Ang hirap pa naman ang daanan dyan guys kung tutusin. Isa sa mga mahirap na daanan yung Kings Gate Kaya hindi yan sigurado. Pakiti-ngiti yung mga Pakistani ba sila o kapwa tracker. Okay.
ko rin ito para sa ganun message ko kay Boss Darrell ng aking dispatch. Ayan guys, naisit na. Talagang ito, wala nang hintuan to, diretso na tayo. One last time, check natin ang temperature. 30 ang set point, 35. Tara mga lude, balik tayo ng Canada ulit. Diretsuhan na to. Okay. Diyan ka lang muna. Let's go guys. Alright you guys, ayan, malapit na tayo sa border. Iniingatan ko lang yung pagdadrive ko, no? Kasi kita nyo naman, liko-liko itong daanan natin. Akyat, pababa, tapos liko kanan, liko kaliwa, tapos 2 lane lang sa lubungan. Kaya man iniingatan ko para hindi matumba yung ating ating load. Mahirap na at baka mamaya magbayarin pa tayo ng load natin. Ito na yung border. Alright guys, nakatawid na tayo. As you guys can see, nakita nyo naman yung welcome to British Columbia. Ayan yung sign nya. Hihinto lang ako dito sa buhayin natin yung ating ating reaper. Gawa nga ng pinatay ko. Tabi lang tayo rito. Sublik.
Kinatay natin kaganina eh. Change ko man sarili ko ng off duty. Start lang natin. Yun. Alright you guys, andito na tayo sa dideliveran natin. Yung driver entrance nila. Driver entrance. Papasok ako dun sa loob para mag-check-in. Alright you guys, kapag check-in na tayo. At bubuksan ko lang itong trailer na natin. Tignan natin kung ano, natumba ba yung load natin sa harapan o hindi. Sabi nila mag-check-in daw ako, matras daw ako dun sa door number 38. Kaya puntahan natin. Yun. Yung guys, isa lang ang parang nalaglag oh. O dalawa. Buti na lang nasa baba. Nakita mo kasi wala kasing kaano-ano ito eh oh. Ayusin ko lang. Para sa ganun eh hindi nila masabing ano natin, na-drop natin. Baka reject pa yan. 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 So far guys, hindi ko na makita dun sa dulo. Sa palagay ko naman walang problema. Ayan. Okay. Ayos. Okay siya, walang problema. Papasalamat ako talaga. Ayan guys, walang problema. Kaya nagpapasalamat tayo talaga dun sa dispatch natin. Kasi na-advisean tayo ng ganon. Hindi tayo natumban ng paleta. Walang damage. Ayan. Atras lang ako doon. Pagkatapos siyempre sila yung magre-receive. Tignan natin kung bibigyan na, yung pag ibigay na nila yung papeles,
isusulat naman nila doon kung mayroon silang claim eh. O yan guys, tara. Kaya ko. Ayan guys, red light na tayo. Ina-upload na tayo. Tayin ko lang para mamaya lilipat tayo doon sa kabilang dideliveran natin, para malaman natin kung mayroon tayong damage o claims. Ayan guys, green light na tayo. Let's go na. Ang tagal. Inabot ako ng 4 na oras pag-aantay dito ng unloadan ako. Tignan natin, you know, 3 hours and 56 minutes yung off duty ko, nag-aabang dito. Bati ko lang. Alright you guys, kunin natin ang papel dyan sa loob ng trailer kasi iniwan daw nila dyan. Sana walang damage. Okay, mayroon pang ilang paleta na titira doon. Mukhang wala naman yatang damage. Inaayos naman nila. Meron pa tayong ilang paleta na i-deliver sa kabila. Mukhang wala naman damage na makikita natin guys ha. Walang damage. Yun, i-deliver natin mga 2 kilometro mula dito, lapit lang. At eto, yung papel. Okay, ano bang sabi? Daniel Berg, July 17, 2023. Wala naman silang note na nagsasabi rito claim. Yan guys, punta tayo doon sa kabilang dideliveran natin para matapos na at makahingi na tayo reload. Sana pauwiin na tayo para makauwi naman tayo para sa mga bata. Makapagluto tayo ng pinapaitan. Wow! Woo! Sabik na akong higop ng sabaw guys. Siyempre, miss ko na rin yung mga bata. Miss ko na rin si Mrs. Mga bata. Nagdana ng bata, kamo na lang, na-miss na rin natin. Diba guys? Ay lang naman tayo eh. Ay naman talaga yun eh. Kahit pa paano eh. Isang linggo tayo sa karsada, hindi tayo katabi ni Mrs. sa pagtulog. Pag uwi, sabik tayo. Diba? Yes! Tara! Okay. Diyan ka lang muna. Mamaya ako na i-submit. Okay. Ito yung pangalawa natin. Ayun guys, done na daw tayo. Binigay na yung papel Tapos na. Big sabihin wala silang claim yun Yan. Abante ako. Tapos pupunta na ako sa susunod na pipikapan natin. Yan. Kaya naman guys, thank you ulit sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa video vlog nila Kai. At thank you rin sa dispatch ko kasi kahit pa paano naisip tayo sa bayarin. Kasi nakita nyo naman liko-liko Ayan, continuous learning naman tayo wala namang perfecto, wala namang magaling when it comes sa mga bagay-bagay. Okay lang na tumanggap tayo ng mga advice. Maganda nga yun makakatulong sa atin. Alright mga kaibigan, hanggang sa muli nating pagkikita, hanggang sa muli nating video vlog. Ingat lagi. Peace up guys. Lakay Pinoy Tracker.